Diba pa? Talaga ang pag... Oh, pa! wow! Diba? Ang dali ka family. Ganito lang. Wala pa yung saba. Ganun. Ano siya? Kaya ba mga bakla? Ang mga baklang to? Yan na. Ngayon. May marunong to sa paa. Sayang. Welcome back! Aray ko. Sa taniman ng kamuting kahoy. Ayan. So, doon po kami mag-harvest. Kaya pa? Kaya rin mo tugang. Kaya talaga ang pag... Oh, pa! wow! Diba? Oh my God! Ang dali ka family. Ganito lang. Arog lang kaini ang magparano. Ano kung para ano din umpak. O dakulo na ang nakuha ko. O iling-ilingan nindo iyan. Ano pa? Isa lang. Ay, hindi mo ito kaya. Hindi ko yung kaya talaga. Hindi na, para lang madali. Ay, hindi ko kaya ito. Maghanap po tayo ng yung kaya lang natin ka-family. Ito, kaya ko talaga to. Ito, kayang-kaya ko to ka-family. Wala man yung kilao. Ano ka? Oh, ano siya talaga mo? Oh. Tulo, I love you, be. I love you. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Ayan ka-family, ayan. So, hintay lang natin ang mga ka-family. Mami. Hindi ako pagpaano hatag nag-ano ako hapa ko. One eternity later. Ganyan po ang tutorial po ang tawag dyan. Kaya pag Yan, pagbabalat ganyan ng kamuting kahoy. Ayan po, kinakain po yan. It's good for our health and nutrients pa more. Ayan. So, dahil po di kayo mapait-pait. Ayan. Pag mapait, itapok. Pag ako mapait, sungal-ngal sa ngurapak. Wait a minute. Wala pong tapon. Ay, Ayan po si Madam. basta malumuyo po ba? A few moments later.
ito ini-organize ito para maganda ang facility. Alright. Dito talaga dito sa mountain, dapat maano ka dito, dapat mabusisi ka kasi kung hindi mo makakaya ang facility dito. Pang mayaman po dito, pang mayaman. Sulok, nakaterpol ka daw duman, Paul. 2 hours later. Sige na po, kain na po tayo mga ka-family. Pangros mo na ni. Uni may maluto. Masiba nagtabang nga dito. Ano kapabay ko kaya ba mga bakla? Ang mga baklang tot? Ang kapag ito po yung sausawan niya kapalin. Ayan. Dito ko pagsasausawan yung mga kamuting kahoy. Ganito po yan ang pagkain niya kapamili. Ayan. Sabay kain ka na. Ngayon, may marunong to sa baan. Wow, sayang. Ay, bulit mo. Ang kapam, ganda pa. Mapaslok po niya. Baik! Yes, hello! Ka-channel! So ngayon kakain. Ayan po ang demonstration. Wow, demonstrate. Na coconut pili, ganon. Nakukunat pili. Ayan, pak, sino ka dyan? So, ito po. Ito po yung sausawan ng aming ano. Diyan tatako. Di ba? Ang ka ng pagtula ba? Pag pinakulaan mo yun, hindi may malumot. Baka ito. Sino ka mas pwede mo ako Sabi nga, ngayon ako matulungan. Di po ba man ang tubig di? Tapos Ang katapos hang. ka Mas mga pera minuto, alin mo na. Turet. Pag nipot na, Ay. dali lang. Puta, iba man pala pala. Dito sa probinsya, ganito dapat ang kinakain para masustan at malakas kayo. Unang si Mike, uli ko lang sa raya. Tunggang. More carbo kasi. Cookery. Para mayroon tayong energy.